Kumusta mga kabady? Again, welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na to ay tatalakayin naman natin kung paano gumamit ng hydraulic crimping tools. Ito mga kabady, oh. Ayan. Ngayon, ang i-crimp natin, pakita ko sa inyo, ito. Ayan. Bali, ano to? 22 mm square, no? Ayan. Yan ang i-crimp natin. Saka ito yung kanyang terminal lugs. Okay? Ayan, para sa 22 mm square. So, yun. So, mga kabady, yung nakikita nyo, isa itong controller box ng isang heater machine. Okay? So, makikita nyo, ayan yung kanyang mga tapping point, no? Ito yung ating main line galing sa breaker. Ayan. Ito naman yung papunta sa heater, yung pinaka heater machine, mga kabady. Ito yung kanyang mga wire papunta sa heater machine. Okay, ngayon ang vlogs natin, ang topic natin mga kabady, kung paano gumamit ng crimping tools para sa mga beginner. Okay? Okay, umpisa natin mga kabady. Okay, balik tayo sa video natin mga kabady. So yan. So bago natin i-crimp mga kabady, kailangan lagyan muna natin ng ayan, shrinkable tube. Ayan, to mga kabady, shrinkable tube. So lagyan muna natin yung ating wire. So, ang purpose niyan mga kabady, para may insulation tayo, para safe na rin, no? Baka para maiwasan nating accidental na mapadikit dito sa metal part ng ating controller box. Okay? Kaya nilalagyan natin ng shrinkable tube. Ayan. So, sa pag-crimp mga kabady, so, ganyan lang. Siyempre, so, balatan nyo yung tamang length ng wire. Palabas nyo yung copper. Ayan. Makikita nyo. Yung tama lang, yung tamang haba lang mga kabady. Ganyan, no? Yan. Ayan. And then, sa pag-crimp, so madali lang naman mga kabady. Yan, makikita nyo naman. Ayan. So, hintayin yung dumikit mga kabady, no? Tapos, kailangan nasa ayos siya. Ayan. Medyo humigpit na. Kumagat na yung kanyang dice, mga kabady. Tapos, diretso nyo lang, no? Okay? Ayan. Medyo matigas. So, press nyo lang, ganyan. Siguraduhin nyo lang na maayos yung kanyang pagka-crimp. Yan. Para maiwasan yung loose connection sa loob ng terminal lugs. Yan. Okay. So mukhang okay na siya mga kabady. Release natin. Yung kanyang release. So yun. Ayun na mga kabady. So
So makikita nyo, yan, mahigpit na mahigpit siya. And then, next yung shrinkable tube. Yan. Kailangan natatakpan yung terminal lugs. Yan. Tapos, gamit lang kayo ng lighter. Yan. Sinitin nyo lang ganyan mga kabady para dumikit. So yun mga kabady. So ganun. Ayan. So ganun lang mga kabady yung paggamit ng crimping tools. Okay? Then kukonek natin siya sa kanyang terminal. Pwede rin dito kasi may jumper naman. Naka-jumper yan mga kabady. Pwede rin dito. So, pakahigpit nyo lang mga kabady para maiwasan yung loose connection. Okay? Ayan. So, yun. Ayan. So, ganun lang yung paggamit ng ating crimping tools mga kabady. Okay? So, sa topic natin, sana may natutunan kayo mga kabady. No? Yan. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe na kayo mga kabady para sa iba pang mga videos na ating gagawin. Okay, mga kabady. Thank you. Salamat. Thank you for watching.